Magandang gabi po sa inyong lahat, mga kaparokya, at welcome po sa programang inihanda ng ating parokya para sa gabing ito sa ating paghahanda sa darating na kapistahan ni Santa Monica, ang ating patron, sa ika-27 ng Agosto. Sa gabi pong ito, ang layunin natin ay mas lalo nating makilala ang ating patron na si Santa Monica. At sa pamamagitan po ng programang ito, tutulungan po tayo ng ating mga kaibigan mula sa OAD Hermandad at nais ko pong ipakilala sa inyo ang ating mga makakasama para sa programang ito. Nandyan po si Brother Jonathan Panganiban, ang ating liturgy head committee ng ating parish po. Brother Jonathan, magandang gabi po. Magandang gabi po, Fray Paul. Magandang gabi po, Fray Don Mauro. At magandang gabi po kay Father Dennis. Magandang gabi po lahat sa mga parokya. Opo, maraming salamat, Brother Jonathan. Kasama rin po natin sa gabing ito, makakasama po natin ang ating ding kaparokya na nasa Australia. Magandang gabi po, Brother Don. Magandang gabi. Maya Pabengi Kareng Katamong Kaparokya at Kabalen sa ating mga fries at source sa Hermandad na nakasubaybay sa atin ngayong gabi. Magandang gabi. So, ayun. Looking forward na sana magkakasama tayo for the next 9 days. 9 nights pala. Ayun. Gaganapin po natin ito sa siyam na gabi. Correct, bilang paghahanda po sa ating kapistahan ni Santa Monica sa ating parokya. At syempre po, ang isang napakahalagang instrumento na ipinagkaloob ang kanyang oras at bilang gagabay po sa atin sa gabing ito ng programa, makakasama po natin ang OAD Director General for Secular Fraternities at ang OAD Postulator General na nakabase po. No? Siya po ay nasa Roma, Italia. Magandang gabi po, Father Dennis Duene Ruiz, OAD po. Welcome po, Among. Hello po. Magandang gabi, Fray Paul, Fray Jonathan, and Fray Don at sa lahat ng mga kaparokya ng Santa Monica sa Mexico, Pampanga. Ayan. Thank you po, Among, sa inyong oras na ipinagkaloob sa aming mga kaparokya para lubusan po naming mapagnilayan ang buhay ni Santa Monica, ang aming patron. At Father and Brother Jonathan and Brother Don, sa gabi pong ito, magsisimula po ang ating programa sa pagbabahagi ng isang testimony na nagmula po sa ating mga, ang mga testimony sa gabi pong mga pag-uusapan natin, nagmula po sa ating mga kaparokya. At ang unang paksa po ng ating pag-uusapan ay pinamagatang mother and teacher. Inay at isang guro. Ito po ang unang paksa na tatalakayin natin sa ating conversions or conversations of conversions. Monica through the life of Augustine. Tunghayan po natin ang unang testimony na siyang pag-iikutan po ng ating kwentuhan. Maraming beses kung saan na-realize ko yung buhay ko, parang yung buhay ni San Agustin din at saka ni Santa Monica. Kasi nag-start yan nung parang iba ang buhay ni Santa Monica, palagi siya nagbibigay ng advice kay San Agustin. Parang ganun din. Kasi nung bata pa ako, parang sinanay kasi nasa simbahan na siya. So parang every now and then, sinasabihin ako ng nanay ko na magdasal ka, ganyan, ang dami-dami niya mga turo sa akin. Well, me being the child, parang hindi ko siya pinapansin all throughout. Ngayon parang dahil teacher ako, tapos nanay na ako, na-realize ko kahit kontrolin ko man, kahit hindi ko man, o ayaw ko man gawin yung mga sinasabi ng nanay ko, ginagawa ko pala subconsciously. Kasi parang every now and then, pag nakikita ko na may problema sa bahay, naalala ko yung palagi sinasabi ng nanay ko, magdasal ka lang. So there was a time in my life na parang very, very down ako. And so my mother, narinig ko na lang ang boses ng nanay ko, na sabi niya, magdasal ka lang. And then I just pray, no? Nagdasal lang ako, tapos siguro sa pag-alala ko sa nanay ko na kailangan magdasal ka, ginawa ko yun. And then eventually, everything went fine.
So parang, kahit sa pagtuturo ko, gano'n, kahit nagtuturo kami ng mga lessons, every now and then, I see to it that I incorporate values in my teaching. Parang, ang mga bata ngayon kailangan turuan kung paano, kung sakaling nagkukulang ang mga magulang nila, palagi na nare-remind ako ng nanay ko na magdasal ka, kailangan malapit ka sa Diyos. Yun yung palagi kong iniisip bilang magulang at bilang isang guro. So maraming instances in my life that I always think that my mother is always a good example in my life. Parang naging malaking impact yun sa buhay ko. Magdasal. Ngayon, siguro kahit matanda na ako, kahit dalhin ko siguro kahit 50 years akong nagtuturo sa mga magulang, sa mga anak ko, kaya sa mga estudyante ko man, I always make sure, and I will make sure that I will teach them how to pray as well. Yun lang siguro yung may iwan na legacy ng aking nanay. Minsan naman, syempre pag halimbawa nag-aaway kaming mag-asawa, syempre hindi mo maiiwasan yun sa buhay namin mag-asawa. Minsan nagkakaroon kami ng mga miscommunications or minsan nagkakaroon kami ng mga problema. Ito naman yung palagi kong naiisip. Yung nanay ko naging matatag siya. Naging matatag siya sa kanyang faith. Nung time na naghiwalay sila ng faith, at tatay ko nag-iba ng religion, siya, hindi siya humiwalay sa Katoliko. Nag-stay siya doon hanggang ngayon, kahit nagkakagulo sila sa religion, nakikita ko ang nanay ko, very firm pa rin siya sa faith niya. Now, kahit siguro kahit nag-aaway kami mag-asawa or kahit may mga misunderstandings kami sa faith, kasi syempre hindi mo maiwasan yun. I am very, very happy and I am lucky kasi yung nanay ko naging firm siya sa kanyang faith. Siguro yun yung dadalhin ko sa aking kamatayan. Kasi yung nanay ko, very, very, very firm siya at hindi siya natinag sa kanyang faith kahit anong problema sa buhay niya. Lalo na ngayon, kahit may sakit si tatay, iba yung religion niya, nakikita ko nagdadasal pa din siya. Siguro yun yung magandang lesson na ibibigay niya din sa akin. Yung pagdarasal at kahit pa paano, hindi ka mawawala ng faith. Okay, ako Father Dennis and Fries, marami akong nakitang insights dun sa sinabi ni sister, no. Actually, before I will say whatever na yung mga na-jot down ko. Siguro this question is for Father Dennis. Father, can you please take us back po dun sa kasi ako alam ko isa sa pinakamagandang moment nung namamatay na or malapit nang malagutan ng hininga si Saint Monica. Can you please give us an idea po kung ano yung nangyari doon? Kasi parang doon naging emotional si Augustine if I may say, kasi yung mga famous lines niya na mabibigat, parang doon sa tagpong yun nakita. Yeah, so ang mga hugot kasi ni Augustine, especially sa nanay niya, nababasa natin sa Confessions, no? Sa sinulat ni Saint Augustine, praising and worshiping God sa lahat ng mga binigay at ginawa ng Diyos sa buhay niya. And one of the things na pinasalamatan ng Diyos ay ang nanay niya. No, so that's why we will do this novena and reflections for the novena of Santa Monica, reflecting the life of Monica through the words of Augustine, sa sinabi ni Fray Paul kanina. And we start with what Augustine has written in the Book of Confessions, the Book 9. Sinabi niya, on the 9th day then of her sickness, and the 56th year of her age, and the 30th of mine, was that religious and holy soul freed from the body. So dito nagsimula si Augustine, dito natin simulan yung reflection natin when Monica died. Why? Dahil talagang Augustine really cried and thanked the Lord for giving him a mother like Monica. So dito kasi malalaman natin, so sa mga annotations ni Augustine, that Monica, namatay siya at the age of 56, so ibig sabihin, she was born in 331. And alam natin na pinanganak si Monica in Tagaste, the modern day Suk-Aras, no? A small city that was part of the proconsular Roman province with Carthage as the capital on that time, no, of Augustine.
So this place na isinilang si Monica was a municipality, no? At kahit ano lang sila, part ng Roman Empire, ang mga local citizens have the same rights with those of the Romans. Kaya sa place ni Monica, makikita natin na advanced naman sila, no? Hindi naman sila talagang probinsya. Tinatawag kasi na parang proconsular Roman province. Pero yung pagka-probinsya niya, just imagine that they have a forum, they have a theater, they have a thermal bath. So ibig sabihin nito na advance siya as a place, no, as a parang a citadel. So at least yung mga infrastructures na may expect mo sa isang sort of city center or town center nandoon. And dito pinanganak si Monica. No, dito siya sinilang and well-off kasi yung family niya. No, well-off yung family niya. Kaya parang may proper education rin siya at alam naman natin before na yung education ng babae iba rin sa mga lalaki. But sinabi nga ni Augustine na may ano pala sila, old maid sa bahay. Parang yung katulong nila na matanda na, siya yung talagang parang binigay sa kanya yung responsibility to educate the children, no? And among them was Monica. Okay. So ako Pads personally, I'm going back to the testimony of si sister kanina. So meron bang instance po sa buhay ni Monica na kasi based from what I heard kay sister kanina, yung mother niya naging influence sa kanya mismo as anak, and then sa asawa, sa tatay nila, sa asawa ng mother niya obviously, and then may sinabi pa siya about biyanan. So bilang family man, interesting na malaman kung meron bang instances na nagbigay ba ng advice si Santa Monica for sure sa anak niya, meron. Pero sa mga ibang, yung dynamics kumbaga ng family nila. Can you please shed light on that po? Siguro pakinggan natin si Augustine sa sinabi niya, no, in the Book of Confessions, no. Whose then were the words, if not yours, which you caused to ring in my ears through the mouth of my mother, your faithful servant. So sinabi ni Augustine na lahat ng mga naririnig niya, lahat ng mga pumapasok sa isip niya, were the words of the Lord, no, through her mother, through his mother, na si Saint Monica. Kaya makikita natin that Monica really played the role not only as a mother but also a teacher. No, kung babasahin natin, kung malalaman yung buhay ni Monica, that she was able to bring her husband back to God. Yung parang buhay ng asawa niya, because alam natin that Patricius was para siyang hot-tempered, no, madaling magalit. Even though Augustine sabi niya na Patricius was affectionate, but equally easy to anger in the Book of Confessions, no, sa book 9. Kaya Monica, just imagine to have a husband na madaling magalit, no, mataas yung parang sa atin sinasabi na alta presyon palagi. Anong ginawa ni Monica? Dahil sinabi ni Augustine na hindi sila nag-away. Hindi nag-away ang tatay at nanay niya. Why? Because for Monica, it was an easy task. Why? Because of her strict discipline from the old maid. No? In fact, there was this instance na kasi yung mga bata sa family ni Saint Monica, bawal uminom ng wine. Dahil kasi nasabi ng yung maid nila na matanda na hindi kayo pwedeng uminom. Tubig lang pag kumakain. At saka hindi sila pwedeng uminom kahit tubig outside meals. So just imagine, kahit nauuhaw na sila, para di ba? Para i-discipline yung mga bata. So because the mother of Monica thought na mabait talaga si Monica, parang hinayaan siya na siya yung pupunta sa lalagyan ng wine sa ilalim ng bahay, no? Dahil para palagi siyang malamig. So doon pala si Monica parang umiinom na. A drop of wine. Nagsisip na siya. Oo, nagsisip. Nagiging isang baso na. And when this old lady... Okay. Siyempre, nagsisimula sa patikim-tikim, no?
At yung nalaman ng old maid nila, anong sinabi ng old maid? Ang term na ginamit, Beona, no? Parang lasinggera. No? And because of that, si Monica, sabi niya sa sarili niya, mali itong ginagawa ko. And because of that, nagiging mas disiplinado pa si Monica because of that instance na nangyari sa buhay niya. So, makikita natin that Monica really played as a woman of peace, no? As a woman of prayer, and most especially a woman with great patience. No? Hindi lang si Patricius ang problema niya, pati na rin si Augustine. At malalaman natin yan sa mga next episodes natin, no, sa ating conversation with conversion. Pero grabe po yung I must say, lalo na sa panahon na to, no, yung virtue talaga ng patience, napakagandang i-emphasize at saka i-stress kasi sa panahon natin ngayon parang everyone wants instant, 'di ba? So instant noodles, instant answered prayers, lahat instant. Pero it's good to note na lang po na talagang yung patience ni Santa Monica was very evident, kumbaga, na at saka yung I must say yung moral compass niya ang bilis. Yung kapag yung nalaman niya from the maid na mukhang hindi pwede yan, hindi tama yan, or yung talagang hindi talaga sinabi hindi pwede yan, talagang pinagalitan siya. At pinagalitan talaga siya. And in fact, being used by the opponents of Augustine, no, in one of the debates, against him. Yung nanay mo, lasinggera, no? Kaya isa sa mga na ad hominem siya or what. No? Okay. So totoo yung sinabi mo, Freydon, na yung parang culture of now na, no? Yes. Gusto natin agad-agad, no? Pati sa prayer, kailangan sasagutin agad ng Diyos. Ngayon, may pandemic tayo, kailangan, may nagsasabi, ano nagagawa ng rosaries ninyo? Diba, ang dami ng healing rosaries na ginagawa ninyo, gabi-gabi kayo nagro-rosaryo. Anong nangyayari? Wala naman, diba? Hindi naman nahinto yung pandemic. Pero isipin natin that Monica was able to bring back to the faith her husband, and also parang nakuha yung loob ng mother-in-law niya. Why? Because yung nag-asawa na si Monica, dinala siya ni Patricio sa bahay, of course. Doon sa bahay, may mga servants rin, no? May mga maids rin, na ang ginagawa nila, nagchichika-chika against Monica. Diba? Para makuha nila yung attention ng mother-in-law. Totoong amo. So, ang nangyari kasi, nung lumipat si Monica sa bahay, parang dalawa na ang amo. So, para sa mother-in-law, sabi niya, hindi to pwede. Kailangan ako lang ang dito, ang senyora dito. Kaya parang galit palagi ang mother-in-law kay Monica, and Monica really suffered. But ito yung tandaan natin, especially sa mga nanay na may mga mother-in-laws na mahirap pakisamahan, no? Na Monica wala siyang sinabi against her mother-in-law. Just like wala siyang sinabi against her husband. Dahil yung husband kasi ni Monica, aside from being hot-tempered, unfaithful rin yun, no? Yung di ba, mahal, saan ka natulog kagabi? Bakit hindi kita katabi? No, parang ganun yung buhay ni Patricius eh. So, ang nangyari sa mother-in-law ni Monica, anong ginawa ni Monica? First, prayer. But, may perseverant prayer. So, nandun yung patience ni Monica na talagang alam niya na sasagutin ng Diyos ang mga samo niya. So siguro isang mensahe rin sa lahat ng mga nanay o sino yung mga nahihirapan na siguro hindi pa sinasagot yung mga dasal, mga dalangin ninyo. Darating at darating din. Just remember, Monica waited for years, no, for her husband and her son to be converted. So hindi kasi trabaho natin yan, no? Conversion is the work of the Lord. Only God knows what's in our hearts, and only God can change our hearts. Ang magagawa natin is to pray and to be patient na may gagawin ang Diyos, may mangyayari. No, hindi yung, siguro gusto rin nating nauna, pero yung nauna, I hope na mawawala yung sa natin, sa structure ng utak natin. Dahil parang, tayo na lang maging Diyos, no? Kung gusto natin na nauna. No? Parang yun doon sa testimony ni Price, yung binigay na testimony kanina, yung kung paano
yung pagtitiis po ng kanyang nanay at yung pagdarasal nung una, hindi man niya napapansin. Pero on the latter part of her life, nang maging nanay din po siya at nang maging guru siya, doon po niya mas nakita yung impact ng ginagawa ng mother niya sa kanya. Nung nagbigay po ng testimony. No? Hindi mo kasi maintindihan kung it's just like us, no, when ako naging formator ako sa mga seminarians namin, sa mga religious namin for how many years when I was still in the Philippines, hindi nila naintindihan ang paghihirap ng isang master o ng isang prior hanggat maging prior at master rin sila. Dahil hindi mo kayo, you're not wearing the same shoes kasi. So only then, masasabi mo, totoo pala yung sinabi. No, yung testimony kanina ni Sister talagang napakaganda. And it reflects sa mga ordinaryong mga nanay, ordinaryong mga tao at mga rin kagaya natin na ang buhay pala kailangan ng pagdarasal at pasyensya. Yeah, I can relate kasi in our married life, parang nung at the onset ng married life namin or even ng mga boyfriends and girlfriends pa kami, parang kaya naming dalawa, ganon. So, yung parang me and you against the world talaga. Pero nung totoo yon, pero nung when we get married at saka yung life after nun, after ng wedding, kasi ang wedding ang piniprepare ng lahat. Sabi nga, it's very ironic that everyone prepares for the wedding, but that the life after the wedding. So, after the wedding, ayun, totoo nga, sabi ko parang yung mga pangaral ng mga magulang mo, talagang doon mo marirealize, lalo na kapag nagka-parent ka na at medyo sumusungay na yung mga bata. So, yeah, that is very true. At saka, it reminds me po, Pads, yung palagi nilang sa anong tawag doon? Yung sa Word of God. Yung Word of God daw parang seed. Hindi mo agad makikita yung result. So, kailangan dinidiligan mo siya palagi. Just like what we do to seeds. Lalo ngayon, usang mga, plants. So dinidiligan, hindi mo makikita yung result. Minsan hindi nakakawala na ng gana na hindi siya talaga tumutubo or walang progress. Pero eventually, kapag naging full grown plant na siya, doon mo parang maririp yung reward mo sa paghihintay. So, na-relate ko na. Share ko lang. Siguro, sa mga aspeto na kailangan nating tandaan, that we need to have and to practice, to cultivate our faith na natanggap natin. Why? Because Monica, in her life, she possessed that faith, sabi ni Augustine. Pakikinggan natin palagi si Augustine during these days of reflection. Dahil siya yung makapagsabi kung sino talaga ang nanay niya. So Monica possessed the gift of faith aside from other human qualities. Aside from being a good mother. So, yung pagka-mabuting ina niya, yung pagka-madasalin niya, yung pagka-pasensyosa niya, parang prutas lahat ng faith niya. And in fact, it was her faith that made her singularly shine with other virtues. Pero ito yung siguro naghahanap tayo na ano bang sikreto ng isang masayang buhay in the family or sa buhay mo as a single o byoda, or yung mga yung sa everyday work natin, everyday na mga ginagawa natin, ano ba ang sikreto? Ang sikreto is to have that faith in the Lord and to be patient kung anong gagawin niya sa buhay natin. Because remember that our God is a God of surprises. No, kailangan nating ma-surprise, the element of surprise. No, hindi natin kailangan alam. Dahil pag ininanaw na kasi natin ang Panginoon, parang gusto nating mangyari ano yung nasa isip natin. But our thoughts are not His thoughts. No? Sabi ng Biblia, our ways are not His ways. Kaya ang Panginoon gumagawa siya ng magagandang buhay, magagandang bagay, no? Sa mga taong marunong maghintay. Yeah. No? In the Magnificat, di ba? In the Magnificat. Di ba? Anong sinabi ni Maria? So, pakinggan natin si Augustine in this very beautiful phrase na sinabi niya about her mother. Sabi niya still in the Confessions, Book 9, she saintly governed her house. She saintly governed her house. Paano ba ito ikapangpangan? Sino makapangpangan ito? She saintly governed her house.
Parang ang saintly. Parang ano? Paano ba yung saintly? Sinabi. parang mit mong kabanalan ng Penimunan ko. Penimunan ng Baleda Baleda. or Pepulayan ng Baleda. So yun pala ang sikreto. No? So because our vocation or common vocation is to become saints, paano magiging santo? Just like Monica, to practice the virtues. Because only those who can practice the virtues will become saints, who are willing to offer one's life. No, just like Monica, she cried. Siguro si Monica, hindi niya alam kung ano nang gawin, pero she cried, para sigurong na-down na siya. But still, humahawak pa rin siya sa faith na meron siya. And she cultivated it with the help of the grace of God. So Monica, as a teacher, kumbaga, hindi aside from the spoken words that obviously she said, yung mismong actions niya is actually worthy of emulation. So talagang nagtuturo yung mga ginagawa niya, kumbaga. So to relate it. Hindi lang kasi basta or enough yung nagsasalita ka, sinasabi mo, di ba? For example, sa bahay, di ba sinabi ko na sa'yo na huwag mong gawin to? Di ba sinabi ko na Pero pag ginagawa mo yan with pagmamahal, may may impact siya sa taong sinasabihan mo o sa mga anak o sa asawa mo. No? It is also true with Augustine and even the servants sa kanilang household wife. Sabi nga ni Augustine na yung faith na natanggap niya, while he was sucking the milk from the breast of his mother, hindi lang milk ang nakukuha niya, hindi lang buhay physical na nakukuha niya, pati sa gatas ng nanay niya, ni Monica, nakukuha rin niya ang faith ng nanay niya. So just imagine how Augustine gave importance to the role of his mother to his life. Na every time daw na kumukuha siya ng gatas, dumidede siya sa nanay niya, nakukuha rin niya ang faith ng nanay niya. And it was also true with the servants. Dahil pati si Monica, si Patricios, kahit pagan siya, he was a notorious pagan. Kilala sa lahat dahil parang rin siya parang official rin siya sa munisipyo. Kaya kahit hindi siya naniniwala, nirerespeto niya ang faith ni Monica. Siyempre wala rin siya kasing masabi dahil nga hindi nga siya masyadong umuwi o may mga ginagawa siya hindi maganda. May extracurricular siya, Pans. Oo, kaya hindi siya kapag-talak against his wife. So kaya si Monica, he took advantage of this respect of Patricius to her faith. In fact, lahat ng mga anak ni Monica, kilala na siguro natin yung mga anak ni Monica, no, di ba? Augustine, and then Navidius, and then Perpetua. So silang tatlo yung mga anak, they were all baptized. And even though they were all brought in the Catholic faith, that si Augustine later na siya, pero Augustine was a catechumen at the very early stage. No? Sa bata pa si Augustine, talagang dinadala na siya ng nanay niya. Kagaya ngayon, yung mga bata, mga apo, dinadala sa prayer meeting. Kaya sabi ni Augustine, naririnig ko na kung ano ang ginagawa mo, O Diyos, sa buhay ng mga tao. Dahil sa maliit pa ako, dinadala na ako ng nanay ko. So ito yung magandang gawin rin ng mga nanay na siguro, siyempre ang bata, naglalaro yan sa simbahan o gano'n. No? Kailangan itong marunong magdisiplina sa mga bata. No? Hindi naman pwedeng saktan natin yan. Pero we give our examples sa mga bata. So si Augustine talagang binibigay niya yung merit sa nanay niya dahil maliit pa daw siya, naririnig niya kung sino ang Diyos na sinasamba ng nanay niya. Magaling. Brother Paul. Bilang isang teacher. Opo, napakaganda po nung sinabi ni Father, no, kung paano inaakay patungo sa simbahan, bata pa lamang ni Father, bilang isang magulang, bilang isang inay at bilang isang guro, katuwang sa pag-ubog ng kabataan din po, no? Sa murang edad pala. Father, naalala ko yung sinabi nyo, naalala ko yung isang homily ng isang pari. Sabi niya, kapag dadalhin po ninyo yung mga anak ninyo sa simbahan, okay lang, sabi niya po, kasi kahit
umiiyak yan. Sabi niya, Umiiyak. kapag naririnig daw po niya, parang musika sa pandinig. Buhay. Dahil, There's life. opo, musika sa pandinig daw, Father. Napakaganda po. Parang dun sa sinabi niyo po, katulad dun sa sinabi ninyo. Nagbibigay buhay. Hindi siya dapat magiging hindrance sa worship natin. Siguro talaga kung ang bata talaga malikot na, so dalhin mo sa labas, tapos iano mo siya, parang pagsabihan mo na huwag gawin ito. Hindi po tama na bibigyan natin ng iPhone, o yung tawag ito, yung mga cellphones, yung mga bata para maglaro sa loob ng simbahan, para hindi na i-make, hindi na para manahimik. Ng mga hindi na para maglilikot yung bata sa loob, bibigyan na lang ng cellphones, hindi rin yung tama. No? Kailangan na i-educate yung bata. No? So, paano matuto yung bata pag hindi natin i-educate? Fray Paul, teacher ka. No? So, isa sa mga trabaho ng mga nanay. You know, di ba, ang Catholic, siguro sa ibang mga countries, pero sa Pilipinas parang wala tayong Sunday school. Diba, yung mga protestante, may Sunday school sila para yung mga bata hindi sasali sa worship nila, so nandun sila sa Sunday school para walang maiingay. So sa Katoliko, talagang lahat kailangan magsimba. No? Kailangan nandun sa simbahan. So siguro alam natin kung anong dapat natin gawin kung ang mga bata maglilikot na. Just like what Monica did. Because Monica, siguro lahat ng sinabi nga ng isang pari namin na well-versed sa works ni Augustine, na si Monica daw talagang pinapatawad lahat, no? Makikita natin yan sa mga susunod na araw, how she forgave and how she tolerated, no, Augustine and her husband. At saka talagang binibigyan niya ng pagpapatawad palagi. Pero sa question ng faith, wala siyang pinalalampas. In fact, there was a moment that Monica was tempted to ask the Lord na ang sagot is now na. You hear that tomorrow, sa next episode natin, tomorrow. Anong ibig sabihin ng now na kay Monica? Dahil yung now na sa kanya, hindi umubra. No? Okay, that's good. Something to look forward to talaga. Ayun, so naalala ko lang po yung mga nakasama kong, yung mga nakikita kong bata dito sa parokya na nagsiserve po ngayon. Karamihan po sa kanila, mama's boy o mama's girl. Kasi kung tatanungin ko po yung kwento nila, paano sila naging active dito sa simbahan, kadalasan yung kwento nila yung isinisinimba sila ng mama nila, ng lola nila. Pero mostly, lola at saka nanay. Madalang lang po yung maging tatay yung naging influence sa religious, sa spiritual life po ng mga bata. Kaya nga kung babasahin mo yung mga lives of the saints, talagang ang mga malalakas na mga santo, yung mga nanay na mga santo, no? Evangelizers sila. we have Monica, we have Santa Rita of Cassia, no? Sa mga Agustinians at saka iba pa mga santo. So, siguro, isa sa mga paanyaya natin sa lahat ng mga nakikinig ngayon, no, especially sa mga nanay o sa mga may responsibilidad sa pamilya, no, dahil pwede rin siyang nanay at tatay at the same time, na we need not to use the faith as a facade, no, or an opportunistic faith. Dahil sometimes kasi ginagawa nating facade yung faith dahil hindi natin resolve yung problema natin sa pamilya. For example, yung asawa mo talagang hindi talaga, parang walang chance na bumalik sa Panginoon, o yung mga anak mo talagang hindi mo talaga madala sa Panginoon. So ang iba, pinapabayaan yung pamilya, pumupunta sa simbahan o palagi na lang nagdarasal. No. Ang gagawin natin is to be more active, no, in evangelizing our family members through our examples and our actions. Then pagtatalakan mo yan, hindi mo yan madadala sa Panginoon. No? Only by, Monica teaches us that only by prayer and patience na madadala natin sila sa Panginoon. So not a faith that is only a facade,
para pagtakpan natin kung anong problema natin sa pamilya, or an opportunistic faith. Dahil dahil may kailangan ka, kailangan mong maniwala. No? Siguro kailangan na nating we need to grow. We need to become mature. Dahil sometimes kasi yung pagkakatoliko natin, naiiwan palagi sa parang simbahan. Simbahan. Or sa, very nominal lang ganun. No? Sometimes mga devotional practices natin, maganda naman ang mga devotional practices natin. But kailangan isabuhay natin because we have the saints in front of us, before us, para ma-emulate natin yung buhay nila. So Monica is teaching us to really govern, to really govern our household through our sanctity. No? So we need to practice it. So hindi kasi natin mariresolba ang bagay kung wala tayong gagawin. So in order for us to become saints, we need to practice. So saan natin yan i-practice? First sa bahay natin. But sa family. First sa bahay natin, sa sarili natin. No? So kailangan natin bumalik sa sarili natin. Because ang Panginoon kasi, no, magsasalita siya through our hearts. In other words, maririnig natin sa Biblia, sa mga naririnig natin sa mga homilies, sa mga experiences ng mga tao. But we need to confront the Lord in our hearts first by confronting ourselves. So dito papasok yung parang psychological aspect ng Augustinian spirituality. Because you cannot face Christ if you cannot face first yourself. Dahil ikaw kasi ang image ni Kristo. No? Dahil ikaw ang image ni Kristo, kailangan harapin mo muna ang sarili mo para tingnan mo si Kristo kung yung sarili mo at si Kristo magkapareho na ba? Or may resemblance na ba? So ito yung parang invitation natin to each one of us na it's the only way na madala natin yung mga tao, especially yung mga minamahal natin, balik sa Panginoon. Okay. And siguro before we end and to wrap up na rin, ang magiging magandang challenge po natin siguro sa ating mga viewers at saka mga kaparokya for tonight siguro yung ayun nga, based from the yung mga ginawa at examples ni ni Santa Monica, siguro we could probably reflect on how we conduct ourselves, lalo na pag sa bahay. Kasi ayun nga, nasabi niyo nga po Pads kanina na may effect talaga yung hindi lang sa mother, sa parent or kung sino man, na kung ano man ang gagawin mo palaging may effect. At saka yung sanctity, it's not something vague na parang reserved lang sa mga banal. Parang kasi for example, pag sinabi natin na vocation, alam lang natin holy orders or pagpapare or pagmamadre, pagpasok sa religious life. Pero which in fact, yung vocation ng marriage na talagang na-receive mo yung sacrament, isa siya sa magandang i-practice kumbaga, or practice talaga kasi vocation siya. So ayun, yan siguro yung magiging challenge natin, yung more of reflecting yung nagiging role natin sa family, how we conduct ourselves, ano ba may napupulot ba sa atin ng mga anak natin, ng ating mga asawa, nakikita ba nila yung kabanalan sa atin para sabihan natin sila na para kumbaga parang moral ascendancy. Ayun lang siguro yung nakikita kong magandang maging for me na maging take home natin for tonight before we end. Kailangan kasi natin makita yung mga saints next door eh. Correct. Diba? Yung mga santo na, di ba, sometimes parang nakalimutan nating tingnan yung mga taong talagang naniniwala through their actions na nasa kasama natin sa bahay. Naghihirap sila even though hindi sila. Dahil, yun nga, sinabi, sino yung nagsabi kanina na yung faith sometimes naiiwan sa simbahan. No? Dahil kasi, sometimes sa simbahan, pag may sinasabi, maglinis na ng simbahan. Ayun, nandun na sa simbahan, naglilinis, pero hindi marunong maglinis sa bahay. Doon sa magbibigay tayo ng may apostolate tayo, magbibigay tayo ng mga, kung ano-ano sa mga may kailangan, pero hindi ka marunong magbigay ng pasyensya sa kasama mo sa bahay. Diba? So it always starts with the family. Charity begins at home. Oo, dahil hindi ka kapanipaniwala pag hindi mo ginagawa sa bahayan. So it is also true with our religious order, with our religious communities, na kailangan for us OAD, our first apostolate and
sinasabi ko, for me, o as yung first order, pero yung sa mga lay, that our first apostolate should be our communities and our families. No, para kapag-paniwala tayo. At saka, parang nasasayan ang Diyos, nakikita niyang inaalagaan natin ang mga taong binigay sa atin. Binigay sa atin. Para mahalin natin at alagaan natin. Di ba? Okay, any final words, Brother Paul and Brother Jonathan? Siguro ako, kung wala magbibigay ng final words sa kanila, Sige po, Father. Sige po, Father. Dahil, kasi ako, malayo ako, so anuhin ko na to. Na it was not easy, especially for Monica, to have a pagan husband and an unbeliever son. Hindi madali na yung mga kasama mo sa bahay hindi naniniwala sa pinaniniwalaan mo. Hindi madali na yung mga taong minamahal mo sa bahay hindi ka minamahal sa gusto mong gawin nila sa'yo. No? And yet, Monica insisted. Monica persevered. Monica prayed. She cried. She suffered. Tingnan mo kung ano ang resulta. Naging Katoliko ang asawa niya at naging Katoliko ang anak niya na si Agustin. Hindi lang naging Katoliko, naging pare, naging obispo, naging santong obispo at naging doktor ng simbahan. Yun. Napakaganda pong pagmimilay tungkol sa buhay ng isang ina at ng isang guro na tulad ni Monica, nagsimula po ang lahat sa tahanan. No? Yung pong, nagsimula po ang pundasyon ng lahat para kay Monica, sa kanyang pamilya, sa kanilang tahanan po. Sana ito rin po yung baunin ng ating mga nakikinig, nanonood sa gabi pong ito. Maraming salamat po, Father, sa inyong makabuluhang mensahe po para sa unang gabi ng ating Conversation of Conversion. Maraming salamat po, Father. Thank you and see you tomorrow night. Tomorrow po. Okay. So, si Father Arnie Serrano para po sa ating panalangin at para sa bendition. Panalangin. O maluwalhating Santa Monica, ikaw ay nagpunyagi para sa pagbabalik loob ng iyong asawa at anak, sapagkat hangad mong makapasok sila sa buhay na walang hanggan. Ang langit ang lagi mong hinahangad at naglakbay ka ng malalayo upang hanapin ang iyong anak at nagdasal ng mahahabang oras sapagkat nais mong magkasama-sama ang iyong pamilya sa langit. Hindi ka naakit na makamundong tagumpay ng si Agustin na anak mo ay maging tanyag sa kanyang pagsasalita at karunungan. Nais mong gugulin sa tanang buhay niya ang paghahanda para sa langit. At yan na nga ang kanyang ginawa. Pakinggan mo ang aming pagluhog, upang ang diwa ng langit ang bumalot sa aming buhay. Huwag nawa kaming mabulag na makamundong tagumpay. Gabayan mo kami kay Jesus at ihanda mo kami sa aming pagtatagpo. Amen. Sumainyo ang Panginoon. Pagpalain kayong lahat ng makapangyarihang Diyos, Ama, Anak, at Espiritu Santo. Amen. At yan po, no? Brother Fry, maraming salamat po, Father. At dito po nagtatapos yung unang gabi po ng ating programa na Conversations of Conversion.
Final words po para sa inyong kasama natin po. Thank you so much po. Yeah, thank you, and sana magkasama-sama po tayo hanggang sa matapos ang ating programa para sabay-sabay po tayong matuto at ma-appreciate pa yung naging buhay ng Holy Mother Monica and Holy Father Agustin. Yan lang po. Thank you po. See you tomorrow. See you tomorrow. See you tomorrow night. Father.